Hi everyone! Welcome back sa ating channel. At today, naisip ko lang mag-vlog. Kasi wala lang. Naisip ko lang mag-vlog. Hindi, kasi magma-maternity shoot kami ngayon. Tapos, baka ito na yung last maternity shoot namin bago lumabas si baby. Gusto ko lang i-vlog yung gagawin kong eye makeup para sa maternity shoot namin mamaya. So, kung interested kayo makita kung paano ko gagawin yung eye look natin ngayon, just keep on watching! As usual guys, ang first step ko is skin prep. Kukuha ko ng aking toner. Ayan, Then sa neck naman. Ayan, toner and ang walang kasawa-sawang moisturizer. Ayan, dadamihan ko na naman sa ilong kasi nakita nyo ba yan? Ano ba matanggal to? Weird na ng ilong ko. Alam niyo guys, ang ganda dito sa sa moisturizer na to. Kita niyo ba? From Human Nature. Eh maganda na siyang, pwede siyang maging makeup base. O, sabi dito, works perfectly as a makeup base. So, katipid ka na. Ang Milktint na to. Alam niyo guys, minsan gusto ko to, minsan hindi. Kasi kung napanood niyo yung first video ko ever ng mga review sa makeup, disappointed ako dito sa product ko. Kasi sobrang matte, tapos, ayun, nagdadry yung, hindi maganda yung condition ng mukha ko. So, parang na-disappoint ako. Ayun, nagbabalat siya. Pero, yung last time, maganda talaga siya pag oily yung skin mo. Kasi nag-oil up ako nun. Tapos, ayan, parang nag-glow-glow yung mukha ko. Wala lang. Minsan type ko, minsan hindi. So, tapos na ako mag-blend sa mukha. Mas gusto ko na ngayon, kung yung milk tint yung gamit ko, mas gusto kong pang apply sa neck yung brush. Ito ang weird. Parang nasisira ba yung sponge? So, we're done with our face and neck. Magsaset na lang ako ng powder sa neck. Ayan, nagset na ako sa neck. Ngayon, since magpo-full on makeup ako, magagamit ako ng concealer. Ito ang favorite concealer ko from Maybelline, yung Instant Age Rewind. Ayan. Siguro ilagay ko na lang din sa description box yung lahat kong ginamit na. Actually guys, first time ko itong gagamitin na ang base ko is yung Milktint. Hindi ko alam kung mag-work siya ng maganda. So, let's see. Yan, iikutin mo lang siya. Nagka-concealer lang ako sa under eye. Yung mga high points na ating face, highlight na din natin yan. Parang mas maputi pa yung yung foundation dito sa concealer na to. Ang weird. Less is more. Parang hindi bagay yung color nila. I-blend ko siya ng sponge ulit. Damp sponge. Ang maganda dun sa concealer na yun, guys, hindi siya nag-crease. So, since nag-concealer ako dun, guys, isa-set ko siya ng powder para hindi siya mag-crease. Pero hindi ako mag-bake. Kasi matte na yung ko yung foundation at dry na skin ko. Kinakatakot ako naman yung may part ng ilong ko dry kasi. So, lagyan ako ng powder. Nakita niyo ba yan? Bitin niyo talaga. Okay, next step sa aking routine, kilay. Magkikilay ako syempre. Binawasan ko pala, so parang hindi pantay yung pagkabawas ko. Nasobrahan ako dito, guys. So, parang weird. Anyway, ayan. I-grab ko lang muna yung spoolie ko, yung brush. Dito muna tayo sa kabila. Yan, natapos na tayo sa
line ng ating kilay. So, next step, lagay ako ng eyebrow gel. Parang gusto ko maglagay ng concealer para linisin lang yung mga mali-mali dyan. So, itong ginagamit kong panlinis na concealer, yung from Maybelline, yung Fit Me, and kukuha lang ako ng concealer brush. Wala lang guys, gusto ko lang mang-inggit. Dumating yung stick ako. Ang tagal-tagal. Hihintay. Gusto ko lang siya linagay. Mali-mali. Yung edges. Ayan, nililisa ko yung edges. So, mas plakado na siya. Ayan na, dito na tayo sa favorite part ko, ang eyeshadow. Ito, kuha ko ng color dito sa eyeshadow dito sa Jetsetter. First of all, transition color natin is this one. Kumuha ko ng malaking blending brush, tap the excess. Transition color. Here we go. Ayan, we're done with our transition shade. So, ito guys, ginagamit ko to pag mabilis ang linis lang. Ayan. Next is, kukuha ko ng rounded blender. At dito naman sa palette na to, kukunin ko ang color na to. Tempo. Ayan. Gagawa ko ng halo effect sa outer corner muna. And then, sa inner corner. Kukuha din ako ng crisp brush kasi mas maliit siya. I-blend ko lang. Same color. Kasi may crease. Ayan. Ayan. Then, same color, yung taupey color na yun. Sa baba, lower lash line. Hanggang inner tear duct. Oh. Ayan. Naglagay na tayo sa lower lash line. Next, ito. Itong medyo pink. Ilalagay ko sa inner corner. Sa may inner corner sa baba. Inner corner. Wow. So pigmented. Next, sa gitna maglalagay tayo ng shimmer shadows. Gagamitin ko ay... Wait. Nalilito ako sa dalawang to. Ito. Yan. Yung mas white. So, finger lang. Ayan. Nalagay ko na. After nyan, i-blend ko lang din. Yung sa taas. Ayaw na rin ng harsh. Ayan, kumalat na tuloy siya. Then, maglalagay din tayo sa lower lash line. Katapat nung nasa lids natin sa taas. Same color. Gamit na ako ng pencil brush. Ayan. Ayan, mukha na tayong iiyak. Lagay ako din sa baba. Next, guys, kukunin ko yung black eyeliner ko. At maglalagay tayo sa waterline. Hanggang inner tear duct. Ayan. Hanggang inner tear duct. Then, magta-tight line tayo. Ayan. Umiiyak na yung ilong ko. So, nag-tight line na ako. Taas. At lower lash line. Ayan, tapos na tayo sa ating eyes. Actually, tapos na tayo sa eyeshadow. Yun naman ay eyelash and mascara. Ayan, ang gamit ko ngayon. Ayan, tumaas na siya. Ngayon, it's time for mascara. At syempre, maglalagay din tayo sa lower lash. Lower lash. Kanina pa umiyak yung ilong ko. Ayan, tapos na tayo sa eyes. Ayan, sunod kong ginagawa ay
Bronzer. Paubos na nga eh. Bronzer tayo ngayon kasi I'm so tabach, you know? Tabach. So, sinusundan ko lang yung natural na linya ko dyan. Wala na pala. Ayaw na lumabas. Ganoon. Nasobrahan ata. Oh no. Ayan, para lumabas-labas mo yung cheekbone natin. Lalagay din ako dito. Ayan. Para medyo matulis. Binalik lang natin ang ating cheekbones. At ang nagka-dimension ng ating mukha. Guys, mag-blush na ako. Gamitin ko to. L'Oreal. Too much something. May ano to guys medyo may shimmer ng onte. So parang glowy. The apples. Dampi lang. Baka masobrahan. Anyway, sa camera hindi naman siya nahalata. So dadamihan natin ng onte. Grabe, ang dami ko nang linagay pero wala pa rin sa camera. For sure, pa nag-picture, wala din to. Actually guys, parang gusto ko mag-contour ng ilong. Paliitin natin ng onte. So, gagamitin ko din yung matte bronzer. Tapos gamitin ko yung angle brush para tumango sa may ilong natin. Ayan, medyo lumiit na may ilong natin. Mag-highlighter ako today. Ito yung sa Maybelline, yung Master Chrome nila. Actually, nasira to. Tapos, ayun. Dinurog ko at buti naman ang balik pa. My favorite part. So, kunin ko yung fan brush na to. At dito lang sa high points ng ating face. Lips. Ayan, may glowy effect kahit ang drier ng skin natin. Okay, nasa lipstick na tayo. Itong gagamitin ko, yung Infallible Pro Matte ng L'Oreal. Lip gloss. Something. Ayan, ganyan siya. Ayan. We're done with our look. Pero, hindi natin kakalimutan ang setting spray. Ayan, ready na ako sa aking maternity shoot. Medyo natagalan. So, nag-full on ako ngayon din. So, update ko kayo later kung ano mga mangyari. Mga BTS lang na. I'll be back. Hi guys, tapos na pala yung photoshoot and katatapos ko lang mag-dinner. Ayan, tinatamad na ako mag-set up. Gusto ko na maligo. Gusto ko itong tanggalin to. So guys, kung nagustuhan niyo yung video, nag-enjoy kayo, makita kung paano ko kulay ng aking mukha, please like, subscribe, and share to your friends. Bye!